Amada kay pagbasa Santos Evangelio sumala kan San Juan. Ang pakiti ni Jesus kan Nathaniel na nadaw ka iya, na ginabi niya iya. Ini ang tinubod ni tag-Israel, waray gud sa dang isusun na iya. Napatyanan Nathaniel na iya, anuhin pakialam mo akon binaton Jesus. Ingkitan ko ikaw, anak to ka, hasirungan kahoy ng igos, anuray ka patatawagan ni Filipe. Nasiringin Nathaniel, magturugdo ikaw, anak sa Diyos, ikaw ang hari ng Israel. Nasiring Isus sa iya, natuo ka ba tungudla, na nasiring ako hain mo, ingkitan ko ikaw, hasirungan igos. Ikikitan mo ilalabaw pa ini, kamabutang nga nasiring Isus sa irang tanan, susumatan ko kamuhin Tinoo, higikit niyo ang langit ni binuksan, nga masakalusan ni anak ng tao, ang mga anghel sa Diyos. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Tinasing bahal sa saurog ini nga pista ni San Miguel, San Gabriel, o San Rafael, mga arkangeles. Di ipapinundong kita, udalato nila pagbasa ang Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 47 hanggang 51. Ang Diyos na siring mga tinundan, ikikitaan niyo ang langit ni binuksan, nga masakalusan nila anak ng tao, ang mga anghel sa Diyos. So ito na anghel, matuho na, isa reality. Dila kaya sinimim mo sulit atin na ginbasa ng Ebanghelyo. Lugar din kahit atin na pamuso San Miguel. Pero diri ang arkanghel, San Miguel Bir. Sa mabasa natin dito, ginsakutan itong Biblia. In the Old Testament, gawa sa dati unang kasaming arkanghel, dahil pagpanalikudhan bungkod Israel ang pinili nga bungkod sa Diyos. Nga nag-uuna, kanya panalikudhan, pinili nga bungkod sa Diyos. Pagkatapos sa liwat, itong panahon makita kita yung kasaming arkanghel, itong ginbasa, itong ginpadayag. Pagkatapos San Rafael, basa niya basa ng tubig, dingin padarahiya ng tukang Tobias. Yung pagtambalan sa gito Tobias kay nabuta Tobias. San Rafael is the healer of God, the healing power of God. O San Gabriel in the New Testament, ang mga gisabutan gin padara sa Diyos, in pagpasangihan o pinasumat, pagsumat ka na Santissima, ang dako na sumat ng open, ang kaimuso ni Yesu Cristo na aking Ginoo. This is the bearer of the good news. Ano itong lagot-lagot niya at matagal na pinabuti? Nandun ka that angels are reality. Tinuod itong mga angeles. It's not only fiction of the mind. We are real. Ini ang pagtuo, ini ang pagturunan at ito pa ang bungkod Israel. Sa nagmalihininga, sugad na ito bang kipahininga, aming katalagman. Sugad na San Miguel Arkanghel, ginpadarahan Diyosin pagputiher, ginpapadalipod ang bungkod na pinilihan Diyos. Ano ba puntay na natin pangarapan ni Panapang na panalipdan kita, ano man nila talagang manunin pinabuhi, o kan San Rafael, agad akong kasakitan, dangot kita na sa Diyos na iyon kita, talwaso na ako ng pag-anto sa mga kasakit, o kan San Gabriel, nga buti nga ang kagupong o mga pag-isod-isod din yung tinipuhi, magdarat kita, ang mo kayo. Sumat, let us be proclaimers of the good news. Sugat kan San Gabriel, din iging pasangin
ang kaimuso ni Kristo nga aton Ginoo.